Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, matutunghayan mo ang limang pinakamalaking king cobra na nakunan sa video. Malalaman mo rin ang ilang amazing facts na hindi mo pa alam tungkol sa mga king cobra. Magsimula tayo sa kamandag na taglay ng mga king cobra. Ayon sa study, ang isang kagat ng ahas na to ay kayang pumatay ng elepante sa loob lang ng 3 oras. Kung minalas ka namang makagat ng king cobra, pwede mo itong ikamatay sa loob ng 40 minutes. Nagtataglay kasi ito ng neurotoxin na sumisira sa brain function ng kanilang biktima. Ang isang kagat ng king cobra ay kayang maglabas ng 7 milliliters of venom o katumbas yan sa isang kutsaritang lason. King cobra ang pinakasikat sa 31 species ng cobra sa mundo, ngunit alam mo ba na ang king cobra ay hindi considered bilang true o totoong cobra? Ayon sa study, ang mga astig na black mamba ang mas malapit na kamag-anak ng mga king cobra at hindi ang mga ahas gaya ng Philippine at summer cobra. Wow, maski ako ngayon ko lang nalaman yun ha. Di gaya ng mga tunay na cobra, ang king cobra ay diurnal at aktibo sa paghahanap ng pagkain tuwing umaga. Kaya ang mga snake hunter ay humuhuli nito tuwing tirik ang araw kung kailan sila lumalabas ng lungga. Tuwing gabi, mahirap makakita ng king cobra dahil ito ang oras nila para magtago at matulog. At ngayon, panuurin mo ang 7 pinakamalaking cobra na nahuli ng mga tao at nakuhanan pa ng video. Una sa ating masasaksihan ay ang lalaki na walang takot na humawak ng 12-foot king cobra. Pinakawala ng lalaki ang ahas sa isang nature reserve. Ito ang buong video. Okay, wala. Jangan dikejar kita udah. Zan! Lari, Zan! Woo! Ang susunod na video ay pinost ng Indonesian YouTuber na si Manda Petualang. Pinakita niya rito ang kanyang alagang king cobra na may bigat na 15 kilos at haba na 15 feet. Ayon sa snake owner, mas maamo pa raw sa aso ang kanyang cobra. Pinapalabas pa nga niya ito para paliguan. Next ay ang video na kinunan sa Thailand noong April 2020. Hinuli ng mga animal rescuer ang isang king cobra matapos nitong pumasok sa bahay na ikinatakot naman ng mga tao. Mabuti na lang at may mga snake expert kaya ligtas na nahuli ang cobra. Ito naman ang king cobra na alaga ng isang snake charmer sa bansang Vietnam. Ayon sa kumuha ng video, may timbang raw ito na 50 kilos na sa tingin ko ay imposible dahil ang king cobra ay may maximum weight na 18 kilos. Kung totoo man ang claims na kumuha ng video, ito na siguro ang pinakamalaking cobra ever recorded. Tumungo ulit tayo sa Thailand para makita ang search and rescue operation para sa cobra na nagtago sa underground pipeline. Nagulat ang mga tao nang bumulaga sa kanila ang cobra na may bigat na 15 kilos. Isa na ito sa pinakamalaking king cobra ever recorded sa Thailand. Dito pa rin sa Thailand, nahuli ang 16-foot king cobra sa bahay ng mag-asawang senior citizen. Kinuha pa ang cobra mula sa kisame ng bahay. Ayon sa lola na nakatira sa bahay, hindi sila natakot sa cobra dahil alam nila na hindi sila sasaktan nito kung hindi rin nila sasaktan ng ahas. O ito, take a look at this. Ito na ata ang pinakamalaking king cobra na nakita ko sa internet. Walang impormasyon tungkol sa video kaya hindi ko alam kung saang bansa o kailan kinuna ng video. Naging viral ang ahas na to na pwede na atang isali sa Guinness World Record. Halos hindi na siya magkasya sa sako at mukhang mas malaki pa sa sawa.
Kung tutuusin, normal lang sa ahas ang lumaki gaya ng sawa dahil kilala sila bilang snake eater. Ang mga python ay isa sa staple diet ng mga king cobra. Kaya kung kakain sila ng python, dapat lang na mas mahigitan nila ang laki ng mga to. Sa tuwing wala ng mahuling pagkain, nagiging cannibal ang mga king cobra at kumakain sila ng kapwa. Ang kanilang scientific name ay Ophiophagus na nangangahulugang snake eater. Sa video na kinunan sa Davao del Sur, makikita ang cobra na kumain ng sawa. Ang king cobra sa video ay may haba na 12 feet, samantala ang reticulated python ay may haba na 8 feet. Nakakamangha ang ganitong eksena, ngunit sayang lang dahil pinatay ng mga tao ang cobra sa video. Nagpanik ang mga residente sa laki ng cobra, kaya ang initial nilang reaksyon ay ang patayin ito. Hindi inakala ng cobra na ang sawa na to na pala ang huli niyang pagkain. Ang king cobra ay isa sa apex predator ng Pilipinas dahil, paano ba naman, halos lahat na ata ng environment ay kaya nilang pasukin. Malaki ang kanilang katawan, ngunit hindi yan hadlang para sila ay hindi matutong lumangoy. Madalas silang tumawid ng ilog papunta sa kabilang dako sa paghahanap ng makakain o di kaya ng mapagtataguan. Gaya ng lalaki na to sa video na sinubukang palanguyin ang alaga niyang cobra sa ilog. Buti na lang at good mood ang ahas at di siya nito tinuklaw. Magaling ding umakyat ng puno ang mga king cobra. Hunter sa lupa ang mga ahas na to, ngunit hindi sila mag-aalinlangan na umakyat ng puno kakahanap ng makakain. Minsan, umaabot pa sila sa tuktok ng puno. Maraming paraan ang mga cobra para umakyat ng puno. Ang mga cobra ay kayang patayuin ang 3/4 ng kanilang katawan, kaya abot na abot nila ang sanga ng puno. Siguradong walang takas ang mga prey sa bagsik ng king cobra, mapatubig man o taas ng puno. Kung akala mo na puro tapang lang ang mga king cobra, maugulat ka na sila ang the best mother sa kaharian ng mga ahas. Sila lang kasi ang ahas na kilalang gumagawa ng pugad. Yup, pugad. Madalas kasi sa mga ahas ay nangingitlog sa ilalim ng lupa at iiwan nila ito hanggang mapisa. Pero ibahin mo ang mga king cobra. Naglalaan ng 4 na araw ang mga mommy cobra para bumuo ng pugad na may 3 talampakang laki. Pagsasamasamahin niya ang tiyong dahon gamit ang mahaba niyang katawan. Dito niya iluluwal ang 30 pirasong itlog at babantayan niya ito sa loob ng 4 na buwan. Dahil sa duties bilang nanay, may mga buwan na hindi na siya kumakain. Kailangan niya kasing protektahan ang itlog sa mga predator gaya ng bayawak at mga tao. Kaya kung may award sa The Best Mother sa mundo ng mga ahas, ang mga babaeng king cobra ang dapat mag-uwi ng corona. O ito, narinig mo na ba ang boses ng king cobra? Tuwing may panganib, pinapalapad nila ang kanilang leeg o hood at tumatayo ng 6 na talampakan para magmukha silang higante. Gumagamit din sila ng kakaibang boses para ma-intimidate ang kanilang kaaway. Pakinggan sa video kung paano sila magalit. Kung susuriin, kaboses nila ang galit na aso. Amazing talaga ang mga king cobra, kaya hindi sila nakakasawang panuurin sa mga videos. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Draken, RJ Parilla, Carlos Billy Lamsen, Black Mango Yaman, Abigail Matuliano Otagan, Ezekiel Segundino, at Coco Melon TV. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on my next video. FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!